Hello mga katropa and welcome back to my channel. So dahil sa may mga katropa tayo nagtatanong kung paano mag-edit ng video gamit lang ang cellphone. Kaya gagawa ko ngayon ng tutorial kung paano mag-edit sa KineMaster gamit lang ang ating Android phone. So sa mga wala pang KineMaster application, download nyo lang po ng link na nasa aking description para makapagsimula na tayo. So i-open na natin ang KineMaster apps. So pagka-open natin, ito po ang unang lalabas. So para sa bagong project, pindot lang tayo dito sa icon na to. Pagkatapos niyan, mamimili tayo ng sizes na screen na ating gagamitin. I-flash ko po dito sa screen ang mga sizes na gagamitin. Depende po sa pag-take natin ng video o pag-record natin ng video. So, ito naman ang madalas kong gamitin, 16:9. Piliin natin siya. Ang susunod na lalabas ay ang mga folder kung saan nandyan yung mga video clips at mga picture o files. So, kukuha tayo dito sa GoPro export. Ayan, nandyan na siya sa workplace, sa post check. Ayan na siya yung isang file. So, paano ba natin to ikakat yung mga ayaw natin? So, ayan, kunyari. Ang red line pong ito po yung real time. So, kung saan siya nakatapat, yun yung real time natin dito sa taas na to. Kakat natin siya. Ayan. Highlight natin itong video clip. Tapos, pindutin natin itong gunting. Ayan. Pwede na po natin siya ikat. I-trim. Ayan. Ito, undo. So, ayan. Undo na siya. Highlight uli natin. Trim natin yung kabilang side. Undo. So, paano kunyari, nasa gitna naman yung ikakat natin o tatanggalin natin. So, ayan, kunyari, highlight uli natin, scissor, tapos split natin siya. Tapos, piliin natin kung hanggang saan natin gustong ikat. Tapos, highlight uli natin to, scissor, saka natin i-trim. Ayan. Undo. Pwede naman natin siyang split dito, tapos split din dito. Pwede na naman natin siyang highlight saka brine. Shortcut lang yung isa, yung trim. So ito pong layer na to, ito po ang ating pinaka base layer. Kung mag-a-add pa tayo ng panibagong clips, pindutin lang po natin itong icon na to. Tapos pipili ulit tayo sa folder. Then click uli na iba pang clips. Check. Ayan. So dalawa na siya. Kung gusto nyo pa mag-add, dito lang po kayo mag-add. Kukuha ulit. Ayan. Dalawa na i-clip natin. So ito po ay ang base layer. So, kung gusto natin magpatong ng iba dyan, mga effects, text, o ano, ito pong layer. Ayan, lalabas dyan ang media, effects, sticker, text, saka handwriting. So, lagay tayo ng isa. Ayan, sa media. Pili tayo dito sa aking, ito, green screen. Ayan. Check. Yan, nasa second layer na po siya. Nakapatong siya sa video. So, dahil green screen yan, ito lang kukunin ko yung picture na yun. Yung green, buburahin natin. I-highlight po natin tong files na to. Tapos, chroma key, enable, then check. So, ayun nga. Ito na natira yung picture na yun. Yung green, burado na yan lahat. Pwede na po natin siya ilipat o i-resize. I-highlight uli natin. Ayan. Resize o ilipat natin. Ayan. Check. Sa real time niya, ayan, nandyan siya. Dito sa una, mawawala siya dahil wala pa siya sa real time niya. Dito siya mag-start. Ayan, dyan. So, paano natin kung gusto natin lagay natin siya dito sa banda unahan? Hold and press and hold po natin tong files na to, saka natin siya i-drag.
press and hold. Ayan. So ayan mga katropa, lagi lang natin tandaan na kung mag-a-add tayo ng video, itong icon na to, sa base layer natin yan. Tapos kung magpapatong tayo, layer po ang ating pipindutin ito. Tapos, kung mag-a-add po tayo ng music, ito naman pong icon na to. Mag-add tayo na sa simula ng video. Press, then check. Ayan. So, maiksi lang po yun. Pwede po natin siyang i-highlight. Tapos, pindutin natin itong tatlong dot. Duplicate po natin. Tapos, ilipat po natin. Press and hold. Ayan. Ganyan lang. Copy-paste lang po. Tapos copy-paste para humaba. Or, depende po sa inyo kung gusto nyo gumamit ng iba pang music. Tapos, itong button na to, ay pwede po kayong mag-record habang nag-e-edit kayo. Ngayon, ito mga tropa, tandaan nyo po to, take note na ito pong base layer natin at itong second layer natin ay mas mahaba. So, hindi na po siya mag-a-appear yung nasa gawi rito. So, ang gagawin po natin dyan para kung kailangan po natin mag-appear tong nasa layer, maglalagay lang tayo dito ng background sa may base layer nyo. Ayan, lagay ako ng black background. Napansin nyo, maliit lang yan. So, pahabain na lang natin. Highlight, tapos i-drag natin. Ayan, mag-appear na po yung nasa second layer. Yun po, tandaan nyo, hindi po pwedeng mag-appear itong nasa second layer kung kapos itong nasa base layer natin. Kailangan lagi tayo mayroong base layer. Kaya ang gagawin nyo, maglagay na lang kayo ng background. So maglalagay tayo ngayon ng effects. Try natin. Yan, maglagay tayo ng marami po yan. Yung iba po dito, pwede nyo i-download. So maglagay tayo ng example. Then check. Ayun na po siya, yung maliit. Zoom in natin. Pag in-highlight nyo po yan, lalabas ang kanyang iba pang setting. So, nandyan yung animation. Kung magpipade siya, ito po naman ang kanyang speed. Tapos i-check. Tapos meron din siya animation out. Yan, parehas na ng animation in pero pa-out na siya. Highlight ulit natin. May setting pa siya. Strength or ayan, mababa. Highlight, alpha opacity. Highlight. Pwede natin siyang i-trim, reshape, ayan, rotate. So, palakihin natin, i-resize natin, ayan. So, playback. Okay, mag-add naman tayo ng text. So, ayan yung text natin. Pwede natin siyang highlight, resize, tapos i-drag natin. Kailangan po naka-highlight siya bago siya ma-drag. So, ganun din siya. Meron siyang animation in, tapos animation out. Meron din siyang overall, flicker, and tanggalin natin flicker. Alpha opacity, ganun din. Rotate, and tapos meron pa siya iba dito na
option, outline, enable, ayan, black. So, kayo na bahala. Ma-eksperimento na lang kayo dito sa mga iba pang setting niya. So, lagyan natin na animation in. Pop. Speed. So, playback natin. Ang animation out niya. Yan. So, sa mga iba pa ditong sticker sa layer, and gawa na lang po ako uli ng iba pang video. O, tapos na tayo sa mga gusto nating ilagay na edit. Magre-render na, isi-save na natin siya o i-render natin siya. Pindutin lang po natin to. Tapos yan, mamimili po tayo ng mga iba pang setting kung paano siya isi-save. Katulad nito, mayroon tayong high and low dito. Pansinin niyo po itong MB na to. Ganun po kalaki yung, kapag hinay po natin siya, ang i-render po nating video o yung magagawang video ay ganito kataas yung files. 2,377 MB. Tapos dito naman sa resolution, ang type lang po natin dapat ay hanggang 1080p. Tapos 30 frames per rate kasi dito sa quality HD masyado nang mataas yan, mahirapan kayong i-upload sa YouTube. So, yan na po yung setting na pinakamataas. Tapos, kung mahaba po yung video nyo, bawasan nyo na lang po dito sa ano. Siguro, ang ano ko na, mga hanggang 2 gig hanggang 3 gig. Yung 5 gig, medyo pahirapan na yun i-upload eh. So, ayan mga katropa, maraming salamat sa inyong panonood at huwag nyo lang po kalimutan pindutin ang subscribe button saka notification bell para sa iba pang mga video. Maraming salamat po.